Aba, makaligta ba? Makaligta mo. Makaligta mo. So this is our 6 session therapy kaya po session. So check natin ulit yung kanyang strengthening sa galakan. Nakaroon tayo ng overbrain. Siya ang session ay nag-relax muna para sa kanyang 6 session therapy pa. Kasama ba? Ako gusto ko. Damat. Say hi, say hi. Hi. Lolo mo to ha? Si lolo mo. Ito yung si lolo mo. Apo may ako. Apo may na. So kami tayo nagkakape. Yung subscribers. Ito ba tayo? Ayan? And you? Oo, gusto nyo. Ben! Yeah! One year in and you. Boleh tak? Boleh. Apa langsung jalan mus? Masih kayak yang mengasuh. Ini tinatanggal ko exercise na mas kuryente na ito na kuryente so last po nung aming hindi namin siya narinig kasi since na program natin. So may po ay kukulit na kasi ako nga siya. Okay. Mag-pray kayo nito eh. Mali ka po ito na eh. Biasa ka. Lagyan lang naman. Ano na eh? Oo, ano na eh. Kaya diba? Ini boleh kan? Mana siya? Ano mo? Ito na ang tao. Ano yung may baca? Koma. What? Pagkakan na eh. Nakadakap, tapos kuwin ko na eh. Nirami ka na ba? Okay naman? Okay ka? Gusto mo. Kaya siya. Makayan, bakbay lang eh. Siya. Titiloy kayo ba eh. Siapa? Dia. Jadi silangan. Dalam mau itu apa dalam? Ini nggak ada sekarang. Apa aja yang akan semua. Ya.
Siya na po ba? Yan, bawal din pa rin eh. Bawal eh. Yan, alam ko yung bawal eh. Tapi masih jauh eh. Bisa lunasin eh. Kaya nasi. Oh, di ba? Medyo tayo bagian. Nah, si nasi kasi mababa naman. Medyo dapat kalalalim. Naman ay session natin. Kasi ba, puro galing ka. Nakaprograma yan eh. Maraming tayo. Nakaprograma yan. Sino tawag niya siya? Huling galing ka, isang na. Wow. Nakakama mo, nakakapag-share lang ako, nakapag-lagan ako, di makakapag-share ka na eh. Huwag ito na bumukan, hindi mo kaso. Kaya. Wala kang kayo mag-gala, wala kang lalala kami. Wala yung gabong yun eh, payag pinadala mo. Hindi ka kayo payag yun. Ha? Hindi mo rin. Mabangal kilala? Mabangal yung pabangal. Ha? So after this break namin, we proceed to our major topic, yung ating sex therapy. So makapasin yung vlog namin ni kakaibang vlog namin. Realistic, diba? Ang totoo parang nagawat tamo, diba? Masih bagian itu? Oke. Mau lagi? Masih bisa mobil. Tapos sumabi po isa lang sa bani. Pangalan niya po. Wala tayo na. Wala si Meshitud. Diba? Si... Lagi mo na. Oo. Kasi na eh. Kaya matak ko pa lang. Kita na ako masuk. Ayaw masuk. Ha? Diba? Diba? Enggak. Kasi kaya matak mo eh. Hindi ba naman? Magpunta ka yan. Pero pa rin mo. Diba niya? Kasi nagpunta ng-circle na kayo. Wala po yan. Sinulab na din eh. Ito ba? Wala po yan din. Ito ba yun? Apa? Wala sa'yo. Wala ka.
Sige tuloy yasin. Tinambay. Bilangan. Bilangan. Nagbili. Apa lalaki niya tiro na. Ito ni Alo. Apa lalaki. Ano pala na? Mali sa kanda. Hindi mo lang nalaman sa dalayo. Matinay sa loob na niya. Ito. Ang balik. Kaya din maalat. Lolo tayo, bro. Nabago ito, magpwede na. Ibig ka rin. Magsya ba? Yes. Yes! Pwede ka na mag-pray na. Okay. Ben! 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 Ayun! Janis! Kung na kanya mamamata, huwag mo ko lang. Pwede ka pa. Ano kamatangan ni Abong Asyong? Eh, pa ka ng benging nasi na yan. Sa mga sinabitin mo rin. Dan ni. Dan. Ken. Ken. Jadi, sila. Papai na yun. Berapa jam ni? Siya masih. Jadi, kan. Beli dapat. Kita harus minta boy kayo. Kalau tujuannya, kita itu baru dua. Oh. Wala kasi ate mo yun eh. Hindi ko pwede yung ano mo, yung pagpog. Kasi si-sell ko lang ka lang. Ken. Lewat tayo. Dito ka, nandiyan na kita sa ano. Dito ka. Tago ka sa dito. Emotion natin. Tara. Ken naman. Express. Kaya mo kaya. Diba? Issue ka ba? Kain na. Kain si Katra. Nag-umikit. Dahil friend, kay Mateo 6:33, pag sumakita mo na pagkatiyan mo ng Diyos, na aking balay, kapag nakalog sa iyo, Panginoon, maraming salamat po, Lord God, as you bless my hands, Panginoon, pag-action, kaya kung mas mo yan, manantas, pinagpapalit ng dahil, Lord God, maraming salamat, kita ko sa kanyang bait, ang bait, Lord God, at ang kadalangin, Lord God, at ang nangyayari mo galing, Lord God, maraming salamat sa mga taong nandamin mo, sa mga anak, pamilya, ang kapatid, laging ginagawa, Lord God, kay ako masyon pa ng Lord God. Bless na yan, Lord God. Tumahan mo sa mga dalangin, maraming Jesus. Oh! Okay, tayo pa. Oh. Eh? Ito pa lang dito. Or sige size. Baka siya na. Ba, baka mo kayo. Ilaw ba ba? Ilaw ba? Ilaw ba? What, right? Dahil dahil mga tao mo? Or balancing? Sige. Oo. Makapunta mo na eh. Sige. Okay. Sige. Okay. Ayo. Oh. Balik na tawa. Relax, relax. Relax, relax. Relax lang. Relax lang. Dosa ada tamu, mungkin pada rasa. Sige. Pagkat na ito. O, last one na eh. Last pa. Relax sa'yo. Malalim. Ready? 1, 2, 3, push.
Hindi ka mo. Yan ang bagado yan eh, oh. Eh? Oh. Nasa yan. Balas na ka. Ulo ka pa. Yan. Kada naman yung na lang. Yan. Hindi mo. Sunod mo. Yan. Bang. Pwede pa. Push. Okay. Ito yung tama. Relax ka mo. Ba't yung makakain? Kapag na makakakas ka, wala ba makakakas mo? Ay, kang magigil ka na. Kaya ka ng bala mo. Yan. O, di mo ka nakakali. That's what? Alright. Oh, last. One. Push! Okay. So, kayo na po yung one hand assist. Next, alipag tayo. Ayan. Sigaw po ka. Ganda. Okay, very good. Okay, relax. Tayo. 1, 2, 3, push! Okay, very good. Balas mo. Ayan. So, kailangan tayo. Lagi mo lumakan. Kunti lang. Sige, dali ha. Pung muna. Pung. Tali nito ha. Ha? Yung ginagawa natin kahapon na gawin natin ngayon ha. Ha? Ano naman dyan? Ha? Balanse ha. Ready? Push. 1, 2, push. Oh. Diretso yung tao mo. Akbang. Sige, akbang. Sige. Oh, dandan lang. Sige. Yan. Dandan lang. Yan. Mag-enjoy ka sa paglalakad. Yan. Sige. Bang. Sige. Bang. Yan. Bang. Very good. Sige. Yan. Hindi ka pinagawa lang. Okay ba? Bang mo. Okay. Yan. Very good. Sige. Yan. Wala ka yan. About na pa? Ganda mo bibay? Sige. Yan. Bang eh, ako mag-start mo. Bang. Yan. Bang. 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 Sige, bang. Yan. Chuko. Yan. Bang. Yan. Oh, okay. Mamara. Relax ka. Relax ka. Relax ka. Yan. Opo. Kaya nga hindi. Opo. Very good. Wala mo. Oh. At least may akado si tambag yan eh. Bang. Sami. Pag siya lalakad ka, relax mo na eh. Ang kanyang mo, kakakanyan ko mo. Ne? Diyan ako man eh. Para ka na. Hindi ka naman katawag mo. Ne? At least makala ka na mag-yan eh. Wala ako pa. Hindi ka tayo lang mo. Ready? 1, 2, push! Gamitan mo na eh. 1, 2, push! Very good. Opo ulit. Yan. O tayo. Push! Okay. Diretso ka tuwan ba? Diretso. Balancing. Kami, baka kuba ka kayo. Diretso yung mga yan. Yan, balancing. Diretso mo. Yan. Diretso ka ba? Bawas ka. Yan. Gulolo ha. Mangalay ka na, di ba? Sige, mangalay ka. Sige. Kailangan tumayo ka para yung dugo mo mag-circulate. Yes. Huwag puro upo tayo. Huwag puro upo na. Ha? Di ba? Relax ka mo. Mangalay ka? Gilid ka na eh. Gilid ka. Gilid ka kaya. Very good. O, ne? Kailangan ba?
Diretso pa ninyo. Magaling ka isang. Di ba? Oh. Dali na. Terus ba? Muna na. Ha? Maglalabas yung nato. Oh. Sige na tao na. Ba. Oh, push. Tahan mo yata. Hey. Push. Yan. Pagka-asyo sa lupas mo. Diba? Tandaan na mo yung balance yung Real Madrid yung natuto ko diretso. Yan. Sige, diretso. Nano ko mag-drive, natuto ka. Mas pakailangan na yun. O, diretso. Mas effective na yun. Sige, lakad mo po yan. Yan. Sige, lakad, takbang. Yan, takbang. Papa yan! Bang, sige. Yan. Sige. Yan. Giling-giling na eh. Yan. Para kang ano, para kang 3 years old. Sige. Yan. O, nakalaw ka na kanya, no? Sige. Yan, very good. Sayaw, Very sayaw. good. Sayaw, sayaw. Yan. Tama ko, magsayaw, magkape. Sige, ano ba? O. Siya? Wala pa. Sige. Ba? At least, sa Michael Jackson, ha? Sige, Jackson. Yan nga na eh. Yan nga na. Yan, relax mo. Yan nga na eh. Ito ba? Kasi may yan. Sige. Relax, sige. Yan. Sige. Yan, sige. Sige. Yan nga na, yan nga na. Paano ito ba? Ito ba? Ito ba? Focus ka mo. Ito ba? Kasi may sige. Yan ka may yan. O. Relax. Yan ka may O yan, relax ka ba? O, sige, relax. Sige, uno. Ayos ba? May na. Nakakainin na, oh. Baka. Yan. Tutugin ba, po? Pap? Tugi, oh. Gagay ba, po? Yan. O. O, kasi lalakad ka, tambalasin niya. Yan. Ayos. Kaulitin mo yun. Katuloy mo rin. Wow. Ito malis. Lambot niya mo? Ha? Diba? Lambot niya, ha? Manubok ka ba? Katubok. Yung program na yun, diba? Kasi kung kakagal tayo, 6 session pa, nakagad ako. Wala na. Dahil, naalala ko nung unang pupunta ko rito, hindi kita mabuha. Wow, nakasyas. Eh. Oh, na? Sabi mo, kabila, ano kabila? Ano siya ka na? Hindi ko na ko yung pera, binitin ako. No? Goko? Bisa ka pa ma-ides? Ay, yan ang meron pala. Pagka kasi everyday, Ay, ako sa'yo. Ayun. actually soft na. Live yun pala. Para yung blood na magsisirculate. So dapat talaga exercise. Kung tayo walking, tapos yung kuryente. Kikita mo nga, bilis niya. A, E, I, O, U,
Sige. A. E. D. I. O. Oo! Ikaw! Ganyan! Sige! Puro mo siya naman. A. Say A. Ready? Tulog na eh. Oh. Nagwaras na mo. Nagwaras na. Miss ka ni Bata? Eto, may stock na rin pa eh. Pero, ang gawin mo. Kasi ba? Ah, naalala ka pa. Baka ba nangyayari? Yan. Kaya mo yan. Magkasaya. Umayin yun. Umayin ba ako? Dito lang kami. Dito lang kami. Pero dito lang kami. Tuwa-tuwa niya na si Abong Asyo. Tignan mo itong ba? Sinakalakad po ng medyo. Ano? Ay, ano yan? Nakawa akong kanina. Ay, buti. Tara, pergi ka. Sama ka doon. Tara. Tara, tapos bili kita. Sama ka doon. Ito tayo kinambo. Oo. Ano? Basis ka? Magising-gising po. Wah. You okay ba? Oh. Relax. Chill. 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 Hop. One. Dahil pamabayi niya? Doon, pamabayi yan? Kasi po natin, medyo yung pinabalik sa may improve na. Yan. Kaya mo? Three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikot ka. 1, 2, 3, 4, 5. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5. Derecho. Derecho. Derecho mo. Very good. Diba? Gimana ya? Lagi. Asik asik apa? Gambar. Gambar. Masuk ya. Ini. Galo-galo. Galo-galo. Coba kamu bicarakan. Siap? Ya. Siap. Superman. Superman. Kalian bentuk.
Kabila. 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 Yan. Sige ba ito? Ano ito? Tapos na yan. Babogin ka muna rin. Yan. Ano yata ma-practice? Tapos na yan. Yung lotion na, lotion. Go. Go. Ay, oo, yung bubog na. Ba, yung bubog, kung ayaw yung bubog. Diba? Ba, kaya mo. Yeah. Thank you very much. Thank you. Isa niya po. Ay, asyo na mo siya. Na mo siya. So yung kanyang upper, yung kanyang back, tsaka upper and lower. So medyo lumalong yung kanyang espasa niya. Kapasa natin, mga subscribers. So hindi masyadong heavy. Light lang naman ang ating i-apply na pressure kay magnesium since na 25 session din yung kanyang massage. So hindi po ginagamit dito para ma-improve yung kanyang bones at sa mga ano po. Kasi namin siya na-exercise. Yes, Bob? Babo? Babo ba? Babo ba? Malakad? Ito malakad? Ha? Ito malakad? Masa mana? Ini. Apa tu? Sumatagas pa yung kanyang mga muscles sa lower limb, matigas pa kaya hindi masyadong mabarak natin. Dahil ang kanyang bigla natin exercise kaya na siya. So ito pa ginagawa natin everyday, but binabago na natin yung mga binibigay ng mga counts as well as sets.
kandili, kandili. Kandili, kandili. Kandili. Kung ano ito? Ya. Huh? Ba? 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 Oh. Ha? Kapal ka yan eh. Rap, rap. Babae ba? Sumali. Hirap na eh. So ito yung affected na hawak ko. Ito yung affected na area. Na part